Mga kapalato, so dito po tayo ngayon, no? Kasama po natin si Tatay Mendo. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and i-subscribe ang YouTube channel niya. And syempre, huwag niyo na rin po kalimutan ang ating YouTube channel. Paki-support po ang lahat na nagbablog. So, yun lang po mga kapaleta. Good luck sa aming lahat. Bye! Yun, muli tayo nagbabalik mga kagamba sa ating YouTube channel. Yan, mag-unboxing tayo ngayon ng ating Tagalog na karating lang. So, dumadagsa na ang ating kagamba. Maganda ng supply ng kagamba ng Tagalog mga kagamba. So, madami na doon sa Pangasinan. So, ang isang tao ko may ilaw na ng 500 sa isang gabi. Tatlo sila, nakaka 1.5 sila sa isang gabi mga kagamba. Yan. Bago yan, shoutout muna tayo kay Edward Dos ML, kay Kaway Putito na nasa Taiwan yan mga kagamba, si Raniel Corsiga, si Delby TV, Gagambal TV, Merlin Perez ng Mindoro, si Raymond Himson ng Pasig, si Edeline Bagaho ng Bonifacio, Misamis Occidental, Mindanao, Dennis Ramos, Gagamboy ng Tarlac, si Risa Marie Daongkay. Yan. Shout out sa inyo mga gamba. Ayan. So, yung mga gusto magpa-shout out, comment lang dyan sa baba para may shout out natin. So, ito, panoorin natin itong unboxing natin mga gamba. Ayan. Unboxing na gagamba natin ha. Tagalog. Ito natin. Baka may mangga. Ayan. Ganyan munggo. Ito yung nakumba natin, no? Ayan, no? Sapi! Rin, ha? Rin. Yung gusto mo ay tutok, no? Ayan, no? Wow! Quality. Ilawan na kayo. Ayan o. Quality. Dalang palimita kayo. Pwede mo na. Zoom. Ayan o. Ganda o. Lalaki o. Wala siyang kuto. Next. Ano? Laki ng tala oh. Ganda ng tala oh. Next. Oh, lalaki rin. Lalaki oh. Ayan o, daming kulay o. Makulay.
Wala na. Right. Dami pang mga pagkain, no? Sa langubang lang nakakayang huliin yan, no? Lalaki. Naku, napisak yung iba. Nagsapa, oh. Gusto mo, no? Ayun na yung sisiw. Next. Tapos ka dyan, Muling. Ulit mo, ah. Oh. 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 Nauna ito ng isang gabi kasi marami na ito. Ayan. Nauna na ng isang gabi ang mga ng itlog na. Oops. Patay na naman. Patay na rin. Next.
Napakaganda talaga. Quality. Pwede na to. Next. Ayan. Puro dilaw to. Next. Patay na naman eh. Ah. Next. Next. Lock mo kagad. Extra natin. Alright. So ayan, napanood natin ang ating unboxing. Sana nasiyahan kayo sa inyong nakita. Salamat. Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Yun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!